What's up mga broccoli? So nandito po tayo ngayon sa bahay ng aking kaibigan. But before that, thank you sa panonood ng dati kong video. And ngayon, naisipan kong gumawa ulit ng video. And of course, I have that opportunity kasi alam naman natin, quarantine ang lahat, di ba? So, naisipan ko na I asked my friend na turuan ako mag-bake kasi never pa akong na-try mag-bake. Like, real talk. Real talk. So, ayun. So, before tayo mag-start, I'll introduce you, Rachel. Hello, Mars! So, I'm Rachel. Kaibigan ako ni June. And, nalaman niya na nagbe-bake ako kasi nagsistory ako. And, ayun, hindi ko naman sinasadya na inggitin siya. Pero, since nag-ask siya ng favor na turuan ko raw siya mag-bake, kaya ayun, turuan ko siya. Yeah, I'm very thankful kasi, alam mo, kailan ka ulit na napunta dito sa Canada? Nitong January lang. January. Tapos, nung pumunta siya dito, so nagkakilala kami sa church namin. Tapos, nalaman ko, nag-aral pala siya ng yung sa HRM. Ano meaning ng HRM ulit? So, ang meaning ng HRM, Hotel and Restaurant Management. There you go! I am the one, the way your son don't need a... Dali mo. So, ayun, bale, nakita mo ng 4 years course, graduate. Tapos, ano yung pwesto mo nung nag-graduate ka? Secret na natin yun! Okay, kasi, salutatorian ba yun? Salutatorian? Valedictorian? Valedictorian, mas mataas pa na. First normal? So, ayun. Hindi kami magagawa ng mahirap na mga bake-bake na yan. Pero, yun nasa beginner muna kasi wala naman akong alam dyan. Pero, we'll see, you know? So, are you ready? Ready? Let's go! Hello, what's up mga broccoli? So, nagbabalik po kami. So, lahat naka-prepare na. And, of course, before we start, kailangan natin mag-stretching. Paano ba stretching kita? Okay. Sige na nga. Pang ano yan pang titalo yan But anyways, wait, nakalimutan ako. Parang may kulang Yari! Okay. Ba't parang baliktad? 6.5 hours later. So, mukhang ready na talaga tayo. So, ano ba yung gagawin natin? Ang bake natin ngayon ay... Milo! Cookies! Alright. So, mga model po kami ng Milo. Anyways, guys. So, Tita Lu will tell us what we are going to use on doing the cookies. Okay, so let's proceed with our ingredients. First, all-purpose flour, Milo powder, baking soda, butter, brown sugar, white sugar, egg, vanilla, and ang pinaka-importante is choco chips. Alright, so choco chips ng ating main ingredients. Diba? So ito yung nagpapasarap talaga sa cookies yung mga toppings niya. But anyways, before we start, ano ba yung mga dapat natin gawin bago tayo mag-start? Kasi naka-prepare na siya. So ano ba yung mga unang gagawin? Okay, so kadalasan bago tayo
prepare ng ating dough, kailangan nun natin i-preheat yung oven. Preheat at 350 for 15 minutes. So, let's proceed na! Tapos na natin i-preheat yung oven. Pero before that, trivia lang. Okay. Trivia lang. Okay. Kadalasan kasi kapag sa mga restaurants or di kaya proper kitchen area, kailangan talaga mag-mise en place. Mise en place, ibig sabihin i-ready talaga yung ingredients. Tapos, sa paggawa ng cookie, kadalasan talaga, pinaghihiwala yung dry ingredients sa wet ingredients. Pero ang gagawin natin ngayon, since homemade lang din naman, so dito lang din naman tayo sa bahay, imimix natin siya sa iisang bowl lang. So ang technique dyan is unahin muna natin yung wet ingredients, tapos saka natin ihahalo yung dry ingredients para less hugasin. Tsaka mas efficient at mas mabilis. Oh my God! Wow! Okay. So, yun. First step, i-cream natin ang butter. Alright. So, Cream natin yung butter. tatlo. Okay. One. 1. Okay. So, kung nakikita nyo, naghugas naman kami ng kamay. So, don't forget to wash your hands, people. Ayan. So, yun. Yeah. So, nalagay na namin ng butter ngayon. Nilinisin niya muna yung daliri niya. And, i-whisk niya na yung butter. I mean, i-cream niya na para mas maging soft at maging wet ingredient na. That's right. Okay. Now I can finally use my muscle. Ay! Wait lang! May nakalimutan tayo! Sugar! Next is sugar. Okay. Brown and white sugar. Alright. Kita mo dun. There's sugar. And brown sugar. What? Brown sugar. Okay. Thank Ayan. you. There you go. So, let's mix. O, paano yung tinuro ko sa iyo? May tinuro kasi ako sa kanilang way ng pag-whisk. So, minsan ganon, minsan palabas. So, ganun. Ganito na lang para chill. Mas Pakita mo. normal. Mas normal. Ayan. So, kita nyo naman, medyo nagbubuo-buo siya. Pero pwede naman itaktak yung whisk para Oh, kagat. Yan. So, nakikita nyo naman, unti-unti na naglalight. Pero, sige lang, proceed lang ng proceed. Hanggang sa mas maging light pa siya. As in, maging fluffy. So, kadalasan pag homemade talaga, lalo na kapag cookies, hindi naman requirement talaga na gumamit ng hand mixer or di kaya stand mixer. Kahit simpleng whisk lang or di kaya yung spatula, kahit kutsara, pwedeng gamitin. Basta cookies. Oh, I see. Learning every day, guys. You should learn every day. Yeah, sige, whisk pa! Ayan, whisk na mo. Paano? Ayan na nagiging white na siya. Yun. Hirap pala maging chef. Ito yung... Okay, so, ngayon, iti-take over ko. Habang mini-whisk ko, I will ask the favor of Tito June na lagyan na ng 1 teaspoon ng vanilla. There. So, Okay. yeah. Vanilla. Yan, 1 teaspoon of vanilla. There you go. And then, lalagay na rin natin yung egg. Okay. Uy! Wala!
Tigas! Ang tigas sa ulo mo na lang daw. Mas matigas pa ulo mo. Magkamukha kami. Go, go! Yan! Ang lakas talaga. Yung iba talaga pagka Grabe talaga yung muscles talaga. So, kunin na natin yung mga eggshell. Blooper. Ayan. Stress si Tita Lu. Okay. Tissue. Ito. Yeah. Ayan. I need. So, nahalo na natin yung vanilla and egg. Again, so whisk natin ulit siya. Ito yung mga mga professional ano. Ang So, tawag dapat mabilis yung kilos. Medyo yung grip ko. Ayan. May technique kasi yung mga yun eh. Sakit pala sa kamay. Tapos hindi ko na makontrol yung kamay ko kanina. Ayan. So, nakikita niyo na, wet ingredient talaga siya. Medyo creamy. Pero ayun. Ayan. And now, hayaan natin siya. Huwag na natin i-overmix. Let's proceed to our dry ingredients na. So, ano na lang ba yung natitira ingredients natin? Flour, Milo powder, baking soda, and yung chocolate chips. Oh, okay. So, kapag dating sa dry ingredients, never forget, don't forget, do not forget na i-sift para walang clumps and walang buo-buo. So, ganyan natin ito. Okay. So, first, all-purpose flour. Wow! I am the one, the way your son don't need a. Oh, next, Milo powder. Pakita natin yung buo-buo. Ito yung sinasabi kong buo-buo. Kita ba? Basta yan. So, ang gagawin mo dyan, kukunin mo yung spatula, yung blue. So, ipipress-press mo siya hanggang sa yan, madurog. Oh, Yan. Diba? So, tapos na. Baking soda. There. And we're done sa ating dry ingredients. And pwede na natin siya ulit haluin. Okay, so gagamitin ko na ulit yung mask ko. So, yun. Guys, sobrang easy. Pero pagka nandito ka na, ang hirap wala yung... ano tawag doon, Tita Lu? Pag-whisk. Pag-whisk. Grabe. Whisk. Kailangan ng muscle doon. Ayun, kailangan talaga ng muscle dun. So, believe talaga ako sa mga HRM dyan. Kung HRM ka man, I'm proud of you. Keep it up. Keep going. You can do it. Yun na. There you go. So, let's proceed to our main ingredient. Alright. So, ang pinaka-paborito ko is yung chocolate. Tawag mo dito, Tita Lu? Choco chip. Choco chip. Pero hindi siya choco chip eh. Para siyang choco chunks. Kasi malalaki siya, tas square, so... Yeah. Yeah. Ay, may mukha ko dun. Sorry. It's okay. Okay. What are we waiting for?
Two hours later. Your girl so fine, but her breath is like she says she wanna dance, but she don't know how to I can't stop looking like a star. Her panties bitch don't have no panties. I'm stepping. Alright guys, so yan, naisalang na namin yung cookies ngayon. So, pretty much we're almost done sa cookies. Habang naghihintay tayo ngayon, syempre meron tayong katanungan para kay Tita Lu, no? So, saan ka nga ba nag-aral noon, nung college ka? Nag-aral at nagtapos ako sa universidad. Wow! Oh my God! Oh, okay. Hindi, charot lang. Sa Cavite State University, sa Bacoor campus. At yun, yung Cavite State University, marami siyang branches sa buong Cavite. And yung main campus niya is sa Indang, Cavite. Oh, okay. Hi! Okay. Tapos 4 years course yun, di ba? Oh, I see. Kasi ako noon, nung nasa Pilipinas ako, meron akong food and beverage na certificate. Oh! Pero yun, kumbaga, binayaran lang yung certificate. Tapos, di ba may certificate na ako? NC1 and NC2. But anyways, our second question is, ano yung nagagamit mo ngayon dito sa Canada na natutunan mo sa course na yan? Siguro, ito, yung pagbe-baking. Kasama ko rin yung mama ko na nagbe-bake. Nagbe-bake kami ng mga buko pie, or di kaya cake, puto, mga breads, mga Filipino breads. So, yun, baking talaga. Baking, nasa tamang tao ngayon. Anyways, the third question is, ano yung pinaka-favorite mo na ginagawa sa school mo noon? Pinaka-favorite na ginagawa. Wait lang, naamoy ko yung luto. Smells good. Naamoy mo! Ah, So yun, ang pinaka-favorite na ginagawa ko is yung, yung binibenta namin, yung gawa namin. Especially kapag gumagawa kami ng donuts, yung mga bread, mga dessert, or di kaya simpleng quick tinitinda namin sa hallway. Tapos, yun, nakakatuwa siya kasi may part na nakakatawa. Kasi syempre, magkakaklase kayo, magbibenta kayo. Imbis na mahiya kayo, ewan ko, para sa akin, nag-enjoy talaga ako dun. so, pagkano yung mga donut na yan? Ay, isang pirasong donut, pinakamahal na 10 piso. 7 nga, mahal ni. Tapos yung Wow. pinakamura, 5 piso, makakabili ka ng donut, 5 piso isa. Yeah, recess, maganda na yun. Kasakto na yung donut sa akin. Oo, recess. lugi talaga kami. Ganun talaga kapag estudyante. Hindi kung imbis na tutubo kami, basta mabenta namin siya, yun lang talaga. Yeah. At least merong merong pera na dumarating sa effort na yan. But anyways, our last question is, para hindi naman kayo magtaka, paano nagsimula yung Tita Lu na tawag sa'yo? Tita Lu, okay. Lu kasi, second name ko is Luis.
So, ang pangalan ko talaga is Rachel Luis. Tapos, doon, nung nasa Pinas ako, inaasar talaga ako ng mga kabataan doon. Kahit teenager pa ako that time, namukha talaga akong tita. So, may mga bata na nakininang sa akin, nagmano sa akin, tinawag akong tita, hindi ko alam, out of nowhere. Tapos, may isa akong like, inaanak, or inaanangkin, parang inaanak na pamangkin, inaanangkin, na sabi, tita Lu na lang daw. Tapos yung iba naman, ginawa pang malala, ginawa pang mamalu, ginawa pa akong lola. Pero ayun, so, doon nagsimula yung tita Lu. Nice, nice. Actually, yung tita Lu na yan, it's really good kasi, alam mo yun, parang kumbaga sobrang close pagka sinasabi, tita Lu, punta na tayo dyan. But anyways, I think we're almost done, so mga 45 seconds na lang and check na natin yung cookies. Alright, let's Feel go! ko feel ko maririnig nila yung tunog ng oven, pero yun, kasi nga, just to share din, tinawag ko rin si Tito, na Tito June. Ewan ko, kasi sa Pinas ngayon, kapag once na naging adult ka na or working ka na, tawag na sa'yo Tito. Eh since hindi pa ba siya Tito? Hi! Okay. Anyways. Ayun, so 10, 9, Oh, may countdown! 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Let's go! Let's go! Tignan na natin yun! Two hours later. So ayun, tapos na nga ang aming cookies. So finally, actually gustong-gusto na naming tikman kanina yun pero 2 batch kasi yun, so we need to wait for the other one. Natapos namin like sa isang bottom na yun. Kumbaga crispy yung sa taas tapos yung isa is parang kumbaga saktong-sakto siya. But of course, it's good to have a choices. But anyways, Ito na siya! gutom ka na ba? Kanina ko po gustong tikman talaga, lalo na yung amoy. Grabe Oh talaga. yes, lalo pag nababake na. Anyways, talaga hindi na ako makapaghintay pa. So, tikman na natin ang Milo cookies! So, Let's ito go. na siya. So guys, ito siya. There you go. So nabanggit ni June na yung isa, sakto lang. Kasi yung isa, sinadya namin gawing crispy. Kasi, wala, gusto lang namin itry. So, papakita namin yung difference. Tsaka, yun. Ito yung sakto lang. And, tsaka ito yung crispy. So, kitang-kita nyo naman na like, diba, medyo sunog siya sa gilid. And, ayun. Tapos, may experiment kami. Nakita nyo naman, diba, kanina, June? Ano ba ginawa natin kanina? Gumawa kami ng quick. Yung ba yan? Hindi! Yung may shade! Oo. Ay, yung may shade na pala. Yung may shade! So, yung ginawa namin is heart tsaka star. Oo nga ba natin? Ayan. Ayan. Oo. Paano ba? Ayan. So, ito, parang moist siya sa gitna, pero crunchy siya sa labas. Siguro kasi dahil dun sa ginamit namin parang molder, or yung nakita niyang yun, parang Yes. stainless na ginawa namin pang mold nung cookies. Tama. Ang dami natin sinasabi. Hindi na talaga makapaghintay. Try muna natin yung crispy. Yung crispy. Ayan. So, what are we waiting for? Let's eat! So for the next one, syempre, ito-try natin yung normal cook. Kumbaga, mas floppy siya yung una crispy. So try natin yung pangalawa. Yung chewy. Crispy sa gitna.
guys, so thank you so much for watching. I hope you guys liked the video. And of course, thank you for Tita Lu that teach me how to bake. And of course, for the first time. And yeah, after this quarantine, I hope that I can be like a baker already. So yeah, and of course, if you want something different and if you want challenges, something like that, just don't forget to comment down below, and of course, like and subscribe, and click the notification down below so that you are updated more for more videos. So yeah, that's it for today. Thank you so much, guys. See ya!